Steering column grinding noise while turning left and right. Elantra 2020. Ang problema nito ay MDPS grinding sound. Ito sa manubela, pag inikot natin yung manubela, may maririnig tayo na parang ginigiling na bearing o parang sumasayad na plastic. Ito yun, oh. Yan. Sa bidyong ito ay ipapakita namin sa inyo kung ano problema nito at kung ano yung pyesa na ating papalitan. Actually ito ay warranty pa. So warranty ang magbabayad ng pyesa. So yun, samahan nyo kami at ibabahagi namin sa inyo kung ano yung mga pyesang pinapalitan at kung ano ang ginagawa dito, kung paano nire-repair yung problema na yan. Okay, so let's go. Plastic. Natatabunan. Ayun. Yan. Pinapagawa, ha. Kung masirain, gawa lang. Bone shop. Yan yung subject natin. Ito yung ating tatanggalin. So gagamit tayo ng special tool dito ang tanggal ng itong nut na ito. Noon. Pag may kalawang ay parang ano, Rasa. may durog, no? Spring. Yun. Tapos nung lock may spring.
Ito yung MDPS motor. Ito yung column assembly. Ay, malambot. At maluwag. Maluwag na. Dahil kaya nag-ano siya. Ayos pa siguro to. Oh, yun. Nalaglag talaga. Sira na. Ano Ayan. ito Pin. yung sa ano pa. Pin yan. Yung pin. Yan, magkakasapat na. Malambot. Yan yung pinaka-lock niya, ginagamitan ng special tools. Fabricated lang yung pamihit na yan. Yan. Yan, ganyan. Bubunutin yung workshop. Ayun. Yan. Ito yung ating papalitan ngayon. Ang tawag dito ay worm shop. Steering worm shop. Ayan. Kaya worm dahil may bulati siya. Yung bulati oh. Ayan. Bulati. Yung maputi na yan, grasa yan. Ito yung nasisira dito. Yan, ano na to, bearing na to. Ito. Yan. Saka itong maliit na to, tumutulog siya. Ayan oh. Matunog. Matunog siya. Ayan oh. Magaspang. Magaspang. Sobrang liit kasi, tapos sobrang laki nitong dinadala niya na motor. Ano yung bago? So ito yung bago ngayon. Unboxing. Yung box. Ayan yung box. Itong part number na ito, yan, replacement number yan. Yan yung modification. So, yung itsura niya. Meron siyang special grease. Yan, yung kulay puti. Yan ang malaking gulong. Yan ang kumaliit na. Ay, lakas. Additional hooks. Yung sa ano, sa aling okay, nalagay na. Paking motor. MDPS busing yun. Yan.
Money na to eh. Money na. Mas madali sa gawin. Yun, hinimas na. Ganun lang kadali yun. Money na. Testing, start. Yun. Kaya tumutunog, no? Kaya may lagatok siya dahil maluag yung tornilyo ng ano, worm shop. Ayan, oh. Okay na ngayon. Swabe. So anong sign? Money na. Ayun, wala na yung karaskas, grinding sound na sinasabi nila. So ganun lang kadali yung pag-service. Dapat kasi ni Yung pagpalit ng ating worm shop. Yun, ito yung pinalta natin na tumutunog kapag inikot ng left and right. So sa mga nanood, maraming salamat at maraming salamat sa ating artista. Ayan. Okay. Release. So yun, tapos na tayo. Wala na yung tunog. Yung lagatok at saka yung grinding noise kanina. So maraming salamat ulit sa inyong panood mga kamatik. Until next time. Bye bye.